panukalang 800 megawatts hydropower project sa San Nicolas, masusing pinag-aaralan. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Masusing pagsusuri at karagdagang konsultasyon ang isinagawa ng lokal na pamalan ng San Nicolas kaugnay ng panukalang 800 megawatts San Roque West Pump Storage Hydroelectric Power Project upang matukoy ang posibleng epekto at benepisyo ng proyekto sa mga residente at host communities. Binigyang diin ng mga kinaukulan ang kahalagan ng masusing pag-aaral at due diligence bago maglabas ng anumang pinal na desisyon upang matiyak na mapangalagaan ang kapakanan at interes ng publiko. Sa presentasyon ng proyekto, ipinaliwanag na layunin nitong makatulong sa pagpapalakas ng energy security, grid stability at energy storage bilang suporta sa pambansang programa sa enerhiya. Ibinahagi rin ang mga posibleng benepisyo sa komunidad kabilang ang oportunidad sa karagdagang trabaho, kabuhayan, inisyatibo sa pagpapatatag ng kuryente at mga programang pangkalikasan. Patuloy naman ang isinasagawang konsultasyon at pagsusuri habang pinag-aaralan ang kabuang epekto ng proyekto sa bayan at maging sa Luzon Power Grid. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.